Welcome back to another vlog! Intro again. Ayan, so we are here in Makati. Yun, kasi eto na guys yung ano pala, yung aking pinost sa FB na binook ko sa travelbook.ph. Ayan. Mami Pinty! Si Alex. Nanood ba kayo guys ng vlog ni Alex? Ayun. So, ayun na, nakagawa na ako ng room tour or hotel room tour bago pa namin to na disarrange. So, I'll put na the clips here. So, let's go with the room tour na. So, guys, ito na yung pinost ko sa FB page ko. If you're not following me on my FB page, ayan. Nag-post ako na nag-book ako ng hotel sa travelbook.ph kasi yun yung sabi ko doon, hindi mo na kailangan ng credit card, you can just pay at the hotel. Ayun, kaka-check-in lang namin and we are here at Bel Air Soho, Condotel siya. So I'll give you guys a quick room tour kasi guys, ito yung hinabol ko sa room na to. Yan, nakikita nyo ba yan? So yeah, let's start! So, ito yung door natin and then pagpasok mo, ito guys, ganito lang yung itsura niya. Sorry, may jacket na dun si mama ko. And then, ito yung bathroom natin. Ayan. Let's turn on the light. Amoy downy. Ayan, parang ano lang, typical. Tapos meron tayong dalawang table towel. Tapos may shower. Yun lang, wala nang bathtub. Hindi na kagaya sa Sogo Hotel, diba? Nag-enjoy pa man din si Bebe sa Sogo dati dahil sa bathtub nila. And meron tayong parang round dining table dito. Ayan. May dalawa siyang upuan. And then, ito guys, ito talaga yung hinabol ko sa sa room na to. Kasi kailangan ko ng mapag-breakfastan ko, kailangan ng microwave. Kasi, inavail ko na din yung walang breakfast. Kasi, hindi lang din kami makapag-breakfast. Kailangan maaga akong umalis. So, ganyan lang siya. Meron siyang mga ganyan. And then, meron tayong microwave. And then, refrigerator. Ayan. And then, meron din dito hood. Parang old na din to, no? Tapos may painting. And then, yung bed. Ganyan. Pang dalawahan. Parang size ng bed ko sa bahay. Yan. Tapos dito, meron tayong table na may upuan. So, pwede din dito gumawa kaya kapag kailangan mo ng office. Mga office works mo. Ayan. Dito pwede ka. And then, they have their drawers. Maganda to guys kapag pang matagalan kasi pwede ka magluto. Ayan. Drawers. And then, of course, they have their TV. And then, yung mirror. Ayan. And, eto pa yung isang gusto ko dito. Meron silang balcony. Though, hindi ganun. Open natin, ha? Ayan. Ganito lang naman yung view dito. Parang mga condo din. Ayan, may parang doon. Parang may nakahubad, parang gano'n. Ayan. Ito lang yung view natin, guys. Kung nakita nyo yung sinasabi ko na parang nakahubad, bahala lang kayo. Ayan. Pero ayokong lumabas. Try natin. Ayan, labas tayo. Hindi ko mabuksan. Meron din, guys, meron din side table. Ayan, isa lang. And dito yung cabinet pala. Ayan, nalagay ko ng aking gamit. And dyan yung isang side table, pinasok nila. And guys, buksan na natin yung papunta sa balcony, kaya medyo mainit na. Ayan, punta tayo sa labas. Ganito lang naman siya. Maganda din pag gusto mo mag-chillax dito ng gabi. Ganun lang. So, yun guys, yung quick room tour natin. Ayan. So, maganda dito kapag sabihin ko na kasi by that time na i-upload ko lang din dito, siguro alam ko na yung result. Eto guys, kaya ako nag-check-in dito kasi malapit lang to sa Trident Tower, which is, yun yung pupuntahan ko para mag-exam for the NCLEX. Yan yung kung ba't ako nawala sa YouTube ng matagal, yan yung pinag-preparean ko. So yun guys, mga 10 minutes walk lang daw siya, sabi nung kanina nagpa-check-in sa amin. And yung bed nila, in fairness, malambot! I like it.
Hindi yung kagaya sa bed ko na ano. Sa bagay, yung foam kasi ng bed ko, ito firm na foam. Kaya, mas malambot ito. And guys, pag nag-check-in pala kayo dito, sa baba pa lang ibibigay na nila to. Meron tayong good morning kit. So, probably this is a toothbrush. May sabon. Parang sabon, shampoo, and then, meron, akala ko din may tubig yung ref. Toothbrush, and toothpaste, ayan. Tapos meron din tayong toilet paper dito. Ano lang ako guys, mag-refresh, ganyan. Mag-ayos lang ako kasi lalabas lang kami ni mama ko, kakain na kami. Kasi ang kinain pa lang namin, nag-McDo pa lang kami kanina dun sa may Starlock pa kanina and andun siya. Kaya hindi ako makapas dun. So, dito ako sa may balcony para mas maliwanag yun. Tinitingnan ko kung may mga taong tumitingin-tingin. Kasi nasa kami, 5th floor. Like you, quick on the draw to make a move. Yeah, I know a lot of boys like you. I've been around a time or two, and I know a lot of boys like you. Let's go. Hindi dapat daw. Hindi siya sinasama sa vlog. Ayan po si Mami Pente! Ayan. May kausap. Ano lang ako, yung usual, BB cream, powder, tapos lip tint, tapos blush. Tapos kunin na natin ang ating bag. Siguro pupunta kaming Trident Tower para matansya na namin kung gaano kalayo yung lalakarin ko for tomorrow. Pero, yeah, maybe. Let's see. Tapos, gusto kong mag-grocery para sa breakfast ko tomorrow. Yeah, para magamit naman ng ating microwave. Tapos, water. Wala silang water dito. Ano ba yan? Yun lang. Tapos, nag-message ako sa kanila kung may wifi ba. Kasi ang alam ko kasi may wifi. Kaya nga ako nag-book. Kasi may wifi. Tapos, hindi ko pa masyado nabasa pero nakita ko lang nasira ang router kanina, parang ganun. So, malamang wala tayong wifi. So, we'll just go with the data ng Globe. Yes! Yun na lang ang asahan natin. Iyan ni mama ko. Kausap na kasi ni grandma ko eh. So, yeah, let's go. Let's go sa yung eyeglasses ko. Kailangan ko to kasi bukas Antubo. Ano ba to? Siyempre, mapapagod yung eyes tomorrow. So, dapat ngayon pa lang, nasa-set na natin ang ating mga mata para sa kinabukasan. I like the lighting here. Sana ganito yung lighting sa kwarto ko. Magpalagay ako ng madaming pin light sa kwarto ko. We are back in the condo, guys. Condotel nga talaga siya. Hindi siya talagang hotel. Yeah. So, pasok tayo at sakit ng tiyan ko. Ito na nga bang sinasabi ko. Basta mag-exam ako, masakit ang tiyan ko. Tapos sabi ni mama, kumain kasi kaming tapaking. At daw na naman, ang tawag nito? Kare-kare na naman. Sabi ni Mami Pente. Ba't daw kare-kare na naman yung in-order ko? Kasi nung nag-board exam ako, guys, ng local nursing board exam, yung NLE, kare-kare, leche flan, yun yung kinain ko. Kare-kare, leche flan, tsaka sa Gold Deluxe yun, tsaka yung may, basta parang siyang pearl cooler nila, parang ganun, yung red, yun. Yun ang in-order ko. And sa kasamaang palad, ayan po, ang ating tiyan na napaka-sensitive. Ayun, nag-LBM tayo ng 2 days. Hindi umubra lahat ng loperamide. Kaya kinakatakot ko mangyari. Tapos last year, nung nag-IELTS ako, the same month, January, one night before ng exam ko, so tomorrow yung exam ko, ngayon yung, sumakit yung tiyan ko. As in-IV ako ni Mac last year, kaya bago ako pumuntang Baguio para mag-exam. And I'm hoping na this year walang mangyari sa ating tiyan. Para naman, 'di ba?
Para naman medyo ano. Pero ngayon naman, ang sakit ko naman, sinisipon ako, tsaka medyo inuubo na ako. Kaya ganito yung boses ko. Ano na, masyado ng, parang masyadong ano, harsh dito ko. Yon, nasakit na siya, best. Ayan, galing kaming 7-Eleven, and ang binili namin, tanggal na lahat. Ano ba itong nandito? Napkin ni mama. Yun siyang bumili. Tapos, water. Nilagay na niya dito sa aming cupboard. Char. Bumili ako ng cup noodles ko kasi super early tayong magbe-breakfast tomorrow. And hindi pwedeng heavy meal. Kasi ito, babaunin ko yan para just in case abutin ako ng 2 hours sa exam. Mandatory break daw kasi. So, para may kainin ako na light lang siya. And then, may coffee din akong dala eh. Ito, kasi dahil sinisipon ako. Dito nga mas maliwanag. Ayan. At dahil sinisipon ako, bumili ako ng ganite ni Josep. Tapos, how do you pronounce this one? Monde. Special Mamon. Na yung classic. And then, Skittles na Wild Berry Limited Edition. Ayan, meron siyang, kasi favorite ko yung Skittles. Meron siyang, hindi ko siya mabasa. Berry Plunge, ano to? Strawberry, Berry Fam, Wild Berry, tsaka ano ba naman kuko. Naghanap ako ng acetone kanina eh. Ano to? Melon Cherry and Raspberry. Ayan. Wala akong mahanap na acetone. Oh, ayan na. Wala na yung iba. Ayan na lang. And, bumili si mama ko ng Magic na Skyplay. Tsaka remis ko Magic. Tapos, ang favorite ni Bebe Kels na Monigold. May donut pa kami dito. Di pa namin nakakain tsaka piatos. Ayan lang. Labas natin yung ibang laman ng acting luggage. Actually, konti lang yung dala ko kasi overnight lang naman eh. Ito yung mga toiletries ko. Ito, Andis. Yan. Tapos yung ito yung book ko na babasahin ko. Actually, nabasa ko na siya. Medyo nakalahati ko na siya. O, diba? Mag-exam na ako bukas, pero kalahati pa lang nababasa ko. Hindi. Ano kasi to? Question and answer siya. So, parang, ito yung mga sample questions. Tapos, nandito yung ration niya, yung mga reason, ganyan. So, ang ginagawa ko, tinatakpan ko muna yan. And then, magsasagot ako dito, ganun. Tapos, kapag nasagot ko na siya, tsaka ko titingnan yung answer dito. Ayan, na hindi siya nag-focus. Yan. Tapos, titingnan ko na yung ratio niya dito, tapos yung explanation, ganun. Yan lang. And then, this is the ABC book. Ito yung ginamit naman namin sa review, ganyan. Ito, hindi ko pa siya nabasa ng buo, pero parang yung lang, mga important, details lang talaga yung mga binasa ko siya. Tapos, ito yung aking notebook ng review. Ayan, ginalagyan ko siya ng mga ganyan guys, sa mga parang tabs. Para mas madali kong mahanap yung, may lapis pa ako dun. Mas madali kong mahanap yung mga topics na gusto kong i-confirm kapag mali yung sagot ko, ganun. So, ilabas na natin ito. Lagyan na natin siya dito para kunyari mag-aaral tayo para may props. Shower na ako guys kasi it's already 7:30 na, ganun. And sabi ko, babasahin ko na yung hair ko para bukas. Hindi na ako magbabasa ng hair ko kasi matagal ako maligo kapag binabasa ko yung hair ko para yung katawan na lang, para ma-refresh na lang. And unfortunately, hindi ko alam kung gumagana o hindi yung heater nila, pero ayun, hindi siya gumagana sa akin. Tatry ni mama ko kung mamapagana niya. Try natin. Tapos yun nga, yung internet nila, wala daw silang wifi ngayon kasi daw nasira daw kanina. Tapos hindi pa daw bumabalik yung technician para ayusin yung router nila. So, ayun. Sana pag kayo ang nag-check-in dito, may router na sila. Hey guys, so it's the next day and tapos na ang exam ko. So, uwi na kami. Mag-check out na kami. It's already 11:55 AM. So, alis na kami kasi 12 ang check out namin. So, yun lang guys. Ito na yung tour. Kung gusto nyo gumamit ng travellocal.ph, I will put the link down below. And yun lang. So, I'll talk to you guys on my next video. Bye!